Hello guys! So, it's me again, Queen, para sa ating vlog ngayon. So, kasama natin ngayon si Mr. Isaw. Siya yung mga kasama natin ngayon para sa ating vlog. At syempre si Mr. Ko na nandito. So, yun. Ang gagawin natin ngayon is magbabasa tayo ng assumption ng mga sinend sa akin kagabi lang na nag-my-day ako. Agad-agad nag-reply sila. So, yun. Tignan natin. So, yan guys, sino ba yung unang nag-PM sa akin ngayon? Nagpapa-shoutout siya kagabi pa, naabangan niya. So, yun, unahin na natin si Reynalyn Yutuk. So, yun, ito yung assumption niya sa akin. Nakanganga ka ba kung matulog? So, yun, sagutin ko siya. As usual, hindi po. Kasi alam naman natin na pag nasanay ka, mula ng bata ka pala, nakanganga ka ng matulog, hanggang pagtanda mo, ganun ka pa din. Pero ako po, hindi po ako, pag natutulog ako, hindi po ako nakanganga. Nakatikom po yung bibig ko. So, yun. So, tignan natin tong isaw. Tignan natin kung masarap siya. So, yun. Okay. Makunat siya. Okay. Yun. Makunat na siya. Kasi, kanina pa siya binili. Pero medyo mainit pa. Hindi ko alam ba't ganun. Siguro, dahil yung mismong loob niya, hindi siya lumulutong. Kasi isang ng gusto niya. Okay. Okay. Next tayo. Ayun, yung pangalawa natin na nagpa-shoutout at nag-send ng assumption sa akin is si Paulina May. Yun. Yung assumption na sinend niya ay, anong sekreto niyo, bakit ang ganda niyo? So, walang sekreto yan. Wow. Bakit ang, di ba? Hindi kasi siya, matagal ko na siyang kilala. Pero, hindi kami nagkakasama gano'n. Parang nagkakachat lang gano'n. Tawag ko sa kanya, bunso na din gano'n. So, shout out sa'yo, Paulina May. So, yun. Wala naman sekreto yan. Basta siguro, kayang-kaya mo lang dalhin yan. Dahil lahat naman tayo is magaganda. So, yun lang. Sa akin, hindi naman ako maganda. Yeah, pa-humble. Hindi, joke. Totoo yun. Hindi naman ako maganda. So, nasa sa'yo naman yun kung paano mo i-handle yung mukha mo, diba? Kung paano mo dadalhin. Tsaka lahat naman tayo is maganda. Walang pangit sa mundo, diba? Okay, next. So, yun. Guys, alam niyo ba na bilang estudyante, kailangan lagi tayong kumakain. Sabi nga nila, dapat di natin ginugutom yung sarili natin kasi yung mga brain cells natin kailangan yan. Lalo na yung sa pangangatawan natin. Yun. Kapag kagaling sa school, kumain agad kayo pag uwi nyo ng bahay para makabawi kayo ng lakas. Kasi, kahit na hindi kayo gumagalaw sa school, pagod kayo, pag uwi nyo, pagod kayo, kaya kumain kayo guys, kailangan nyo yun. So yun, pangatlo na tayo. So yun nga guys, yung pangatlo nagsend sa atin ng assumption ay si Billy. So napakabigat ng tanong niya kasi about siya sa mga sex ganon. So walang personalan. So ito, tinanong niya ako, assumption niya is di na daw ba virgin. So yun, alam naman natin guys na reality talaga sa mga kabataan ngayon. Marami na yung ganyan. Pero ako, as usual, pure pa, ganun. Kasi, di ba, matino kang babae. Ba't naman kasi gagawin mo yun, di ba? So, yun lang. Nasagot ko naman na siya at comfortable ako doon. So, yun. Di ba shoutout na rin kita, Billy. So, yun, di ba napag-usapan na natin yan nung last time na nagpunta tayo dun sa Orion. Di ba? Napag-usapan na natin yung about dyan. So, yun. Okay, magna-next tayo, wait lang. Okay. Ang sarap yung isaw, kaso nga parang hindi pa masyadong luto yung nasa loob. Hold on. Okay. Next. Shout out kay Miko Almario. So, yun. Yung assumption niya about sa akin is yung naliligo ka ba habang nagsa-cellphone? As usual, hindi. Kasi, hindi ba makakagawa nun, di ba? Siguro, before ka mag-start maligo, dun ka magsa-cellphone. Pero yung naliligo habang nagsa-cellphone, hindi. Meron pang isa. Kumakain ka ba ng ikaw lang mag-isa? Hindi specific yung, yung assumption niya. Pero,
Kumakain ako mag-isa, kagaya ngayon, di ba? Kausap ko lang kayo, pero mag-isa ako kumakain. Hindi, joke. Sa balanga, minsan ako lang mag-isa, lumalabas ako lang mag-isa, ganun. Kasi, hindi ka naman mawawala eh. Kakain ka lang naman, di ba? Wala namang masama dun. So, yun, nakakakain ako mag-isa. Next. So, yun guys, next tayo. Wait lang. Okay. Kay Nicole Hardy tayo. So, malayo siya. Taga Pampanga siya. So, shout out ka na rin. Hello, Nicole Hardy. So, ito kung napapanood mo. Inaabangan mo yung lesson na mapupulot mo dito sa vlog ko mamaya pa sa ending. So, yun. Akala ko mataray ka. Ehem. So, yun. Marami nagsasabi niya nung una, kahit sa school, ganun, kapag ka nag-introduce kami. So, marami nagsasabi na mukha akong mataray, pero pag nakasama na nila ako, hindi na, marupok na, ganun. Hindi po ako mataray. Mukha lang po, dahil po sa ano ng kilay ko siguro, sa hubog ng kilay ko, pero hindi po. Pero, yun, yung katotohanan, pungak po talaga. Hindi yun, hindi ako mataray, guys. Mukha lang. So, 8. Yan. Yun. Kagabi, kwento ko lang. Kagabi, meron nag-send sa akin, nagpapasub back siya. Kasi, nag-subscribe siya sa akin. Pero gusto niya di makasama ako dun sa vlog niya. Sabi ko, mahirap yun. Okay. Okay, next natin. Si Dulay. Si Junior Dulay. So, kaklase ko siya. So, yun. Shoutout kay, Junior Dulay. Nakasama yung jowa niya ngayon. Dahil yun. Assumption niya is, nasubukan mo na bang maglakad ng patalikod sa hagdan? Yes, as usual, dalawa yung likod ko. Hindi, joke. Oo, minsan. Kasi yung sabi nila, hindi naman na ginagawa ko siya lagi. Minsan lang. Siguro pagka nakakatawaan ganun. Hindi lang naman ako, hindi naman sa lahat. Kami magkakaibigan pag nagkakatuwaan dun sa labas. Pero yun. Pero ang hirap maglakad, tapos nasa hagdan ka, tapos nakatalikod ka maglalakad, diba? Ang hirap. Mamaya niya, malaglag ka pa, gumulong-gulong ka pa pababa, diba? Okay. Next natin. Yung pinsan ko, si Joyce Payumo. So, assumption niya sa akin ay, nagawa mo na ba itago na may boyfriend ka na? Yan. Okay. As usual, lahat naman tayo, diba? Kapag ka, hindi naman natin masasabi yan. Kasi kung talagang para sa'yo, diba? Kung time mo na. Hindi naman sa lahat is, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, magtatago ka or itatago mo yung relationship mo. Pero, diba, dapat nasa timing ka. Kasi hindi naman porkit, pinakilala mo na yan, sobrang bait mo na, hindi porket na hindi mo pa pinapakilala yan sa parents mo, sa mga pamilya mo. Ibig sabihin, napakasama mo ng tao. So, yun. Sana maging aral sa inyo na hindi sa lahat ng oras is dapat kilala agad ng magulang mo yung boyfriend mo or yung kasintahan mo. Kasi, di ba, dapat nasa punto ka. Ano bang ibig sabihin ng nasa punto? Kailangan yung magpapakilala ko or ipapakilala mo yung taong karapat dapat na talaga. Kasi ang hirap naman na ipapakilala mo agad dun sa magulang mo na hindi mo pa pala kilala yung lalaki, tas hindi rin naman pala kayo magtatagal, diba? Dapat, kapag nagpakilala ka ng lalaki or ng kasintahan, dapat dun na sa sigurado ka. Para, in case na, mag-break, hindi maghahanap yung magulang mo kasi hindi mo pa pinapakilala, wala ka pa sinasabi sa magulang mo, di ba? Hindi katulad nung kilala na, tapos bigla kayo nag-break, biglang nawala yung guy or yung kasintahan mo. Di ba? Ang hirap kasi paano mo hahagilapin yun tapos hahanapin ng magulang mo, di ba? So, yun. Hindi sa lahat ng oras, Joyce Payumo, na pinsan ko, hindi sa lahat ng oras is dapat kilala agad ng magulang natin. So, kailangan, nasa punto tayo. Huwag tayong magmadali. Kumbaga, timingan natin na, ito na ba talaga yung pagkakataon para ipakilala ko siya, ganyan. Dapat, isa-isahin muna natin. Huwag yung biglaan na, ito, jowa ko, ganyan. Hindi. Dapat, maging aware tayo sa ganyan, na huwag tayo magmadali kasi
'di ba? Para din sa reputation ng family at saka dun sa magandang magandang pananaw na magulang mo sa iyo. 'Yun. Okay. Next tayo. 'Yun. Yung isa is si Carlo Jose. Okay. Shout out sa kaibigan ko na si Carlo Jose. So, maglalaro siya mamaya ng basketball dun sa San Jose. Manonood ako mamaya dun. Susupport ko sila. Okay. Queen, bakit hindi mo kayang tumahimik sa room ng buong araw? Okay, grabe. Yung binabasa ko siya kagabi, tawang-tawa ako. Hindi ko alam kung re-replyan ko na ba, kung sasabihin ko na ba yung totoo, kung bakit. Okay, ako po kasi, kung mapapansin nyo, may nunal ako dyan sa labi. So, sabi nila, meaning daw niyan, madaldal. Pero, may time na na kapag nasa school talaga ako, kapag maganda yung gising ko or bungad ng umaga ko, dire-diretso yun hanggang hapon, wala akong tigil kakadaldal. Okay. Hindi naman po ako maingay pag nasa school. Yeah. Okay, magre-react na naman yung mga kaibigan ko dyan. So, shout out kay Denise, kay Pauline, kay Kiyo, kay Carlo, kay Sandy at kay Nicole. Yung laging wala sa barkada si Shireen. So yan, shout out sa inyo. So yun nga, alam ko ngayon maibabash yun naman ako at ibubuli nyo na naman ako, mga punyeta kayo. So wala kayo talaga magawang matino. So yun nga, kagabi naiyak ako kasi naisinad si Denise sa akin. So yun, share ko lang guys. So, yun nga, bakit ba hindi ko kayang tumahimik ng maghapon sa room? So, yun, kasi ang sarap dumaldal, easy lang yan, guys. Sobrang sarap mag-ingay, diba? Lalo na kapag ka-hate mo yung teacher, tapos hindi ka makikinig. Sobrang sarap talaga. Tapos, pag nag-quiz kayo, wala kang maisasagot. Nga. Hindi, yun, guys. Napakasarap mag-ingay at napakasarap dumaldal, lalo na pag hate mo yung teacher or minsan naman, hindi naman sa hate, ganun. Kapag ayaw mo lang talaga makinig, ganun, mag-iingay ka. Or kapag minsan din naman, dinadaan natin yung problema din sa pagdadaldal. Kaya, ganun. Yun. So, yan guys, next tayo. Okay? Next tayo. Assumption niya sa akin is, lumabas ka na ba ng bahay nang walang suot na bra? Okay. Kami mga babae, minsan or kadalasan kasi kapag natutulog kami or sila, wala talagang bra kasi mainit siya. Tapos hindi, sabi rin yung mga magulang namin, masama daw yun. Yung natutulog ka na may bra, parang naiipit daw kasi ganun. Okay. Minsan kinakatamadan na magsuot ng bra, ganun, kung bibili lang dyan sa labas lang naman eh. Pero kung pumunta ka ng Balaka, tapos wala kang bra, ay nako, kukutusan kita. Okay? Iyon, kung dyan lang naman sa kanto, okay lang naman yun. So, ako minsan nagawa ko na yun. Nagtatwalyal na lang ako ganun. Lalo na pag nagmamadali. Okay. Iyan lang, guys. Ayun, mag-iwan lang ako ng lesson, so hindi ko pa siya nauubos. So, ayan. Busin ko siya sa inyo, so wait lang. Iyan nga guys, magiging aral sa atin na, hindi sa lahat ng oras, siguro, kung ano yung nasa atin lang, kung ano lang yung alam natin, is kampante na tayo doon. Dapat, hinig din natin yung suggestion ng iba about sa atin, para naman kung may mali sa atin, mabago natin siya, diba? Kung ayaw nila. Pero kung ayaw nila, tapos gusto nilang baguhin tayo, hindi pwede yun. Kasi, kung bakit kailangan kanilang gustuhin, para kailangan mo baguhin yung sarili mo para lang gustuhin kanila, diba? Hindi naman sila kawalan eh. Kumbaga napakaraming tao dyan, napakarami pang pwedeng mag-advise sa'yo, mag-give ng happiness or love sa'yo. So yun, kailangan maging loyal tayo sa sarili natin. At the same time, kailangan maging good vibes tayo sa ibang tao. Kailangan maging positive lang tayo sa sarili natin. Kasi, ayun yung kailangan natin eh, diba? Lalo na ngayon, lalo na sa mga graduating, diba? So yun na guys, kailangan maging aral sa atin na hindi sa lahat ng pagkakataon
kailangan natin sundin yung sinasabi ng ibang tao sa atin. Kunwari mo, nag-send sila ng assumption sa'yo. So, kailangan mo lang siguro sagutin kung ano yung totoo at hindi. Pero kailangan maging totoo ka rin or maging practical ka din sa sarili mo na ginawa mo na ba yun, nagawa mo na ba yun. Siyempre, kaya sila nag-send ng assumption para gusto nila malaman yung about sa'yo, diba? Kaya kailangan masabi ka ng totoo. Pero ganun din sa personal. If may gusto silang malaman na hindi naman makaka-apekto sa pagkatao mo, sagutin mo na. Para wala silang masabi sa iyo. Ayun. Tips ko lang sa inyo guys na if kayo man yung nasa kalagayan ko as a vlogger, wag niyong iisipin agad kung gaano kadami yung viewers niyo, kung gaano kadami yung mga nanonood sa inyo. Parang ganun lang sa personal nating problema. Wag mong pansinin kung sino yung may mga problema sa'yo o kung sino yung may mga nagsasabi na mali ka. Kasi at the same time, ikaw pa din yung magde-decide, ikaw pa din yung gagawa ng sarili mong buhay. Kasi buhay mo yan, hindi nila buhay yan. So, yun lang guys. Tapos na yung vlog natin. So, yun guys, habang kinakain ko tong isaw, subscribe nyo na yan, i-likes nyo, and i-share nyo. So, gusto ko din makita yung comment nyo dyan sa baba para malaman ko kung ano pa yung dapat kong i-improve as a vlogger or as a new vlogger. So, yun. Wag nyong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko at gusto kong makita ko pa kayo sa susunod na vlog ko. So yun guys, ubusin natin tong isaw na to. 5 minutes guys, bigyan nyo akong 5 minutes para maubos to yung isaw. Okay, wait lang, magta-timer tayo. Yan, 5 minutes lang guys. Yun na. So, yun. Kayo mga nandyan, kumain din kayo na hindi kayo nagugutom habang pinapanood nyo itong vlog ko. Kasi naman nandyan lang kayo, nakahiya. Kain nyo na lang yan. Ay, ayaw. Yan. Okay. Guys, makontento kayo sa sarili nyo. Huwag kayo maghahanap ng iba lang pag-jowa kayo.
Eh. Yun sa akin. Vlog ko ngayon, o kahit hindi man, subscribe nyo na yan. Gusto kong makita yung comment nyo dyan sa baba, i-like nyo na yan, then share nyo guys. Siyempre yung comment para malaman kung ano pa ba yung dapat kong